Hi guys, welcome po sa aming channel. Magluto po ako ngayon na inisang giniling na may talong at bellpepper. Ito na po. Lagay na natin yung giniling. Lagay po natin siya hanggang sa siya ay maging brown. Pag brown na po siya, lagay na po natin yung ating sibuyas. Tapos lutuin lang po natin siya na 1 to 2 minutes. For 1 minute, lagay na po natin yung ating talong. Lutuin lang po natin siya na 2 minutes. Lagay na po natin yung ating bell pepper. Tapos po, halong lang natin siya at lutuin natin siya na 1 minute. Lagay na natin yung ating salt and pepper. Yan lang po yung ating pampalasa. After 2 minutes, lagyan po natin siya ng 1 tablespoon ng sesame oil. Tapos, patayin na po natin yung apoy. Ang bango. Ayan, ito na po siya. Napaka-simple lang po nito.